Digma ang Israel at mga militanteng grupo ng Palestine, wala pa ring hudyat kung kailan huhupa. Mas lalo pang nagiging agresibo at porsigido ang Israel na ipatikim sa kanilang mga kalaban ang tunay na bagsik ng kanilang paghihiganti. Sano'y hindi inaasahang pagsalakay ng Hamas sa kanila mismong teritoryo. Ngunit ang labanan ng dalawa ay tila ba mas lalong magiging mainit sa kadahilanan ang Lebanon at Syria na mismong kapitbahay lang din ng Israel ay nakikisali sa labanan at paunti-unti nang umaatake sa bansa na tila ba pinagtutulungan na ng mga ito ang Israel. Israel's northern front heats up as missiles have been launched at Jerusalem from both Lebanon and Syria. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, parehong naglunsad ng mga missile ang Lebanon at Syria na tumutumbok sa Israel nitong Martes. Ayon sa militar ng Israel, nasa 15 mga missile ang pinaputok ng Lebanon sa Western Galilee. 4 sa mga ito ang naharang ng Iron Dome air defense system, samantalang ang iba ay bumagsak sa mga open field kung kaya't wala itong napinsala. Hindi naman nagpatinag ang militar ng Israel, nagpakawala rin ng mga ito ng mga artillery strike bilang tugon sa naturang mga missile strike ng Lebanon. Winasak din ng kanilang mga tangke ang dalawang kampo na sinasabing kuta ng Hezbollah. Pagkalipas ng ilang sandali, isang anti-tank guided missile naman ang inilunsad ng Lebanon na tumutumbok sa isang armored vehicle ng Israel malapit sa hilagang bayan ng Abidim. Hindi ito naglikha ng anumang pinsala at bilang tugon sa pag-ataking iyon, isang combat helicopter ang ipinadala ng Israel na siyang pumulbos sa ikatlong kuta ng Hezbollah. Noong linggo pa ng umaga, naglunsad ang Hezbollah ng dose-dosenang mga rocket. Tinatarget nito ang 3 posisyon ng militar ng Israel sa pinagtatalunang rehiyon ng Mount Tub. Pakikisaraw nila ito sa pag-atake ng Hamas sa katimugang Israel. Mula naman sa Syria, mga mortar naman ang pinapaputok ng mga ito direkta sa teritoryong nakupkup ng Israel sa Syria na Golan Heights at sa mismong Israel. Mabuti na lang doon ito tumama sa walang taong lugar. Pinalaan naman ng Estados Unidos ang Iran na huwag makisali sa labanan, kasabay ng pagpapadala ng isang aircraft carrier strike group na mas malapit sa Israel bilang suporta upang mapigilan ng Iran na makisali sa labanan. We're surging additional military assistance to the Israeli Defense Force, including ammunition, interceptors, replenish Iron Dome, and we've moved the U.S. carrier fleet to the Eastern Mediterranean, and we're sending more fighter jets there in that region, and made it clear to the Iranians, be careful. Samantala, tumambad naman sa mga sundalo ng Israel sa bakura ng Kifar Asa Kibbutz sa Southern Israel ang nagkalat na mga kababayan nilang brutal na binawian ang buhay ng militanteng grupo. Sa gitna ito ng mga nasusunog na bahay, sasakyan, nagkalat na mga kasangkapan, habang ang ibang mga biktima ay sa loob mismo ng kanilang mga tahanan pinagpapaslang. Isang Kifar Asa sa mga lugar sa Israel na lubhang nagkaroon ng kahindik-hindik na mga pagkitil ng buhay mula sa kamay ng Hamas. Walang pinapalagpas ang grupo sa mga taong narito, maging ang kabataan, mga matatanda at babaeng sibilyan at mga kalalakihan, habang ang iba ay nakitang pinugutan pa nga ng mismong ulo. And I want to say something. I think it's not a war. It's not a battlefield. You see the babies, the mother, the fathers in the bedrooms, in the protection rooms, and how the terrorists kill them. It's not a war. It's not a battlefield. It's a massacre. It's a terror activity. So you can look it about on yourself. It's something that I never saw in my life. It's something that we used to imagine as our grandfather and grandmother in the pogrom in Europe and other places. It's not something that happened in the new history, in the new history. Sa mga malulupit naman na airstrike na ginawa ng Israel sa Gaza at pagputol ng mga supply gaya ng sa pagkain, tubig at gas, inaasahan naman na anumang oras ay magsasagawa ng mga ito ng malawakang ground operation. Ayon sa tagapagsalita ng IDF na si Lieutenant Colonel Jonathan Concricos, nakahanda ng sumalakay ang kanilang mahigit 300,000 na tropa, kung saan makikita ng nakakalat ang mga jeep ng militar, mga tangke at iba pang madalaking sasakyan. Sa haba naman ng northern border ng Lebanon, ipinapakalat na ng IDF ang nasa 10,000 mga sundalo, kabilang ang mga reservist at regular na Lunsad ng airstrike sa Syria. Sinira ng Israel ang runway ng dalawang minister ng Iran na si Hossein Amir Abdullahian, isang babala ng Israel sa Iran na huwag makialam at maghikayat pa ng panibagong kabuluhan. Ipinakita naman ng Israel Air Force sa isang video ang napakaraming mga MK-84 na mga bomba. Ito ay gagamitin ng Israel upang tuluyang mabura ang Hamas sa mundo. Isa sa maas sa Israel, isang squadron ng A-10 Warthog dumating na para suportahan ang Israel sa posibleng pag-atake ng ilan pang mga teroristang grupo. Malaking pagkakamali ng Hamas ang pandamay nito sa mga sibilyan. Dito ang nabudyok sa Israel. Naputulin ang linya ng tubig, pagkain, gas o kuryente sa Gaza. Ito ang tinatawag ng Israel na total siege.
ang ibang mga grupo, organisasyon at mga bansa sa nangyayaring pakikidigma nila sa Hamas. Ito ay seryosong banta. Hindi nagbibiro ang Israel. Nagnunsya dito ng airstrike sa Damascus International Airport at Aleppo Airport sa Western Syria. Ito ay kinagit ng Israel Air Force na nagbisulta ng seryosong pinsala sa mga nasabing palikpara. Dahil dito, isinara ng Syria ang mga naturang airport sa lahat ng mga flights kabilang na dito ang balak sa ng pagbisita ng isang eroplano ng Iranian government na napabalitang sakay dito ang Foreign Minister ng Iran na si Hossein Amir-Abdollahian. Ayon sa mga observer, ang ginawa ng Israel Air Force ay isang babala sa Iran na huwag makialam sa nangyayari sa pagitan nila ng Hamas. Ito ay posibleng isang preemptive strike na baka balak ng Iran na magdala ng paadbas para sa grupong Hezbollah. Pero ayon sa Israeli Army spokesperson, magsasagawa pa sila ng mga airstrike sa Syria sa darating pa ng mga araw. Ang tanong ng mga kalaban, sapat pa ba ang mga gamit pandigma ng Israel para gumawa pa ng mga pag-atake sa iba't ibang lugar? Sa isang video, ipinakita ng Israel Air Force ang napakadaming mga bomba na mas pa sa isang tao. Ipinakita ng Israel ang kanilang ginagawang paghahanda ng napakadaming MK-84 na mga bomba na mayroong JDAM o Joint Direct Attack Munition Guidance Kit. Kaya kung lakas at puwersa ng Israel lang ang pag-uusapan, nasagot ko na siguro ang inyong mga katanungan. Eto na, isang squadron ng A-L at hadlangan ang anumang pag-atake ng ibang mga grupo o bansa. Ito ay parte pa lamang sa mga sinabi ng Administrasyong Biden na ipagtanggol ang Israel at hadlangan ang karagdagang pag-atake. Isang squadron ng A-10 ground attack planes na nakabase sa Davis Mountain Air Force Base sa Arizona ang inilagay sa Adolpha Air Base sa United Arab Emirates. Sinabi ng mga opisyal ng US Department of Defense ang lahat ng karagdagang mga squadron na i-deploy sa Middle East tulad ng F-15 Eagle at F-16 Fighting Falcon para suportahan ang Israel ay inaasang darating sa susunod na linggo. Ito ang sinabi ng mga opisyal ng depensa. Isa sa mga pagkakamali ng Hamas ay ang pagsalakay nito sa mga sibilyan at walang kalaban-labang mga kaibigan, partners at kaalyado nating mga Israeli. Ito ang dahilan kung bakit ibinuhos ng Israel ang kanilang tunay na lakas at puwersa. Ngayon, isa sa mga diskarte ng Israel para mapilitang lumambot at tuluyang bumigay ang kalaban. Isinara nito ang supply ng tubig, pagkain, gas at kuryente sa Gaza. Ito ay kabahagi ng tinatawag ng Israel na total siege. Ibabalik lamang ng Israel ang mga ito kapag pinakawalan ng Hamas ang mga bihag nito. Sa pagdating ni Secretary Blinken ng Amerika sa Israel, nagsagawa ito ng magkasabay na talumpati kasama si Israel Prime Minister Netanyahu. Mr. Secretary, my good friend Tony, thank you for your important visit here today. Thank you. Thank President Biden. And thank you to the American people for your incredible support for Israel in our war against the barbarians of Hamas. Mr. Secretary, your visit is another tangible example of America's unequivocal support for Israel. Hamas has shown itself to be an enemy of civilization. Hamas is ISIS, and just as ISIS was crushed, so too will Hamas be crushed. And Hamas should be treated exactly the way ISIS was treated. They should be spit out from the community of nations. No leader should meet them. No country should harbor them. And those that do should be sanctioned. Tony, my friend, I say to you, I say to all of us, there will be many difficult days ahead. But I have no doubt that the forces of civilization will win. And the reason that's true is because we understand what is the first prerequisite of victory. It's what you just said in our meeting. Moral clarity. This is a time, a particular time, a special time, that we must stand tall, proud, and united against evil. Tony, you are taking that stand. America is taking that stand. Thank you for being here today. Thank you, America,
We're standing with Israel. Today, tomorrow, and always. The message that I bring to Israel is this. You may be strong enough on your own to defend yourself, but as long as America exists, you will never ever have to. We will always be there by your side. That's the message that President Biden delivered to the Prime Minister from the moment this crisis began. It's the message that I and my other colleagues in the government have delivered to our Israeli counterparts on a daily, even an hourly basis. It's the message that I bring with me to our discussions today, and it's what I'll affirm when I meet with the members of Israel's newly formed national emergency government. We welcome the government's creation and the unity and resolve that it reflects across Israel's society. We're delivering on our word, supplying ammunition, interceptors, to replenish Israel's Iron Dome, alongside other defense material. First shipments of U.S. military support have already arrived in Israel, and more is on the way. As Israel's defense needs evolve, we will work with Congress to make sure that they're met. And I can tell you, there is overwhelming bipartisan support in our Congress for Israel's security. Here in Israel and everywhere, we will reaffirm the crystal clear warning that President Biden issued yesterday to any adversary, state or non-state, thinking of taking advantage of the current crisis to attack Israel. Don't. The United States has Israel.